At sa mundong puno ng mga cheater, manloloko at talaga nga namang maraming nilalandi, ikaw ay sawi. Huy! Ikaw na nakikinig, gusto ko lang tanungin, saang panig ka ba? Sa nanakit o sinaktan? Parang di ka pa sumasagot, alam ko na ang kasagutan kasi ikaw ay ang nagmo-move on. At talaga nga namang isa ka na naman sa mga sawi ngayong Pasko. Huy! mahal! Annyeonghaseyo! Kim Chino입니다. Ay, Lunes na naman eh. Parang kagabi lang, no? Napapakinggan nyo ko Sunday. And now, tama, ang napapakinggan nyo ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko ngayong Monday evening. 69 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap, makakalambingan at talaga nga namang ano pa ba, makakabanding. Diba? Pero totoo, mahal, no? Totoo yung mga ganong bagay na ang daming manloloko ngayon at ang daming nagpapaloko. At syempre kapag nasaktan, hindi dapat yung nai-stuck ka sa maling tao. Mali yun. Dapat marunong ka umusad. Kumbaga, kailangan mong mag-move on. Kasi kapag hinayaan mo yung sarili mo sa lugar na kung saan iniwan ka ng maling tao, saan ka puputulin? Puputulin? Puno lang. Hindi, saan ka pupulutin? Diba? Mas okay na tanggapin ang mga katotohanang hindi ka na niya mahal. Diba? Mahal, may mga dapat ka munang daanan talaga para makamove on. Hindi naman yun yung isang tulog mo lang, ay, hindi ko na siya mahal. Walang ganun. Sige, pag-usapan natin kung nasan ka na. Tingnan natin kung nasan ka na when it comes on moving forward. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 dapat mong daanan bago ka makamove on. O ito, mahal, unang daanan sa pag-move on ay hagulgol stage. Ito na yung sinasabi nating maraming tanong Maraming tanong na papasok sa utak mo, sa puso mo, na bakit ako iniwan, bakit ako sinaktan, bakit ako pinagpalit, at bakit meron siyang kabit. Magkakatunog yun. Diba? Yun yung mga katanungan na talaga nga namang ang hirap sagutin. Yun yung mga katanungan na hindi sinagot ng maling tao, kaya ang ending, ikaw ay nag-overthink, nagse-self-doubt, nagse-self-pity, na kung saan ikaw ay kawawang-kawawa. Di ba? Yun na yung mga pagkakataon or stage na actually pinakamasakit. Pinakamasakit dahil parang dyan binuhos Dyan binuhos yung mga sama ng loob mo. Dyan binuhos yung lungkot. Tapos may times din na masasabi mo, kahit anong tulog ko, paggising ko, ikaw pa rin. Wow! Diba? Yan yung mga bagay at katanungan talaga na pumapasok sa isip mo. But don't worry, it's part of moving on. Kumbaga, kailangan mong daanan yan para ma-express mo at talaga nga namang mabigay mo ang kalungkutan na deserve ng sarili mo. Diba? And also, mahal, no judgment. No judgment kung ikaw ay nalulugmo, kung ikaw ay humahagulgol, kung ikaw ay talaga nga namang naaawa sa sarili mo. Kasi it's normal to be vulnerable and it's also normal to cry, lalo na't ikaw ay nasaktan. Kaya kung siya ay sinaktan ka, utang na loob, pakawalan mo na siya, meron pang ibang tao dyan. Ibang tao para bigyan ka ng panibagong sakit. Anyway, maalis pa lang yan sa stage na dapat mong daanan kapag nag-move on. Meron pa akong 2 dito. At si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa, kaya mahal, manatiling nakatutok. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's